Good evening, class. Our lesson for today is about bank reconciliation. Okay? So, bank reconciliation is prepared at the end of the month. Okay? So, for the month of January, example, we are going to prepare this sa first day of the next following month, which is the February. So, bank reconciliation usually affects the deposits and withdrawals of your bank ng business nyo. So, basically, the books that are affected with bank reconciliations are your cash disbursements, where all the withdrawals in your bank, and cash receipts where you deposit money in your bank. So, sa negosyo ninyo, lahat ng perang natatanggap ninyo, cheque. Usually, ang pinag-usapan ng bank reconciliations, focus tayo sa checks. Bakit? Ang cash kasi na deposits, automatic kasi yan siya, online kasi yan siya. So, automatic withdrawal, automatic deposit. Pero pag cheque kasi, it takes days pa bago ang clearing period ng mga cheque. So, this checks affects the bank reconciliation or the cash balances sa inyuhang bank accounts. So, cash disbursements sa mga withdrawals using checks, and cash receipts sa mga deposit na checks na na-deposit sa bangko. Okay, so we have example here of transactions sa cash receipts. So, mag-focus tayo dito sa last week. Kasi ito usually ang kailangang may mga transactions na need na i-reconcile. Okay? So, last week ng January, these are the transactions. So, sa January 25, si Mr. A nagbayad. So, natay na dawat na cheque from Mr. A. Ato ang gideposit sa bangko, 25,000. Kay Mr. B, nga bayad, 10,000 atong gideposit sa bangko. Kay Mr. C, nagbayad siya, tapos gideposit sa bangko, 30,000. Si Mr. D, nagbayad din siya, gideposit na to sa bangko, 10,000. And si Mr. E, nagbayad siya og 25,000, gideposit po nato sa bangko. And then si Mr. F, atong 30, nagbayad po siya og 50,000. If you could see the calendar, 29 ang last day ng bangko. So therefore, ito si Mr. F, yung 50,000 na bayad niya, hindi na natin to deposit sa bangko. Kailan natin siya i-deposit? To deposit on the first day of the next month. So nagbayad siya sa 30, i-deposit natin pagka Monday na. Okay. Now, let's go to the withdrawals of the week. Okay, ano yung mga withdrawals of the week? Kunwari, nag-issue tayo ng cheque kasi nagbayad tayo sa BIR, 50,000. Tapos, nagbayad tayo sa Davao Light, nag-issue tayo ng cheque, 10,000. Pagka 27, nagbayad tayo sa SSS, 30,000. Pagka 28, nagbayad tayo kay Supplier A, 10,000. Pagka 29, nagbayad tayo kay Supplier B, 50,000. Pagka 30, nagbayad tayo sa PLDT 5,000. The same with the withdrawals. Kahit na nag-issue tayo ng cheque, na-record na natin ito sa books of accounts natin, pero hindi pa siya nabayad sa PLDT kasi end of the month na siya. Okay? Sarado na ang office ng PLDT. And then, si Supplier B, nagbayad tayo sa kanya sa 29, pero hindi siya pumunta doon sa office natin para kunin yung bayad. So, naka-issue na tayo ng cheque, naka-credit na tayo ng cash sa accounts natin sa book of accounts. So, debit purchases, credit cash, 50,000, pero na-record na siya sa book, pero hindi pa siya nabawas sa bangko natin, which is 50,000. Kasi, 29, pero hindi pumunta si Supplier B. So, probably, itong PLDT, mabayad na natin siya pagka Monday. Probably, si Supplier B, pupunta siya sa Monday na of the next following month. Okay. So, how does the bank reconciliation
will work based on these two books of accounts. So, dalawa yan. So, as per book, so, ito yung nasa records natin. Tapos, as per bank. Depende sa bank reconciliation. Sometimes, the book will follow the bank or the bank will follow the book. Ano yan? Kung gusto natin mag-balance kung anong nasa libro at ano yung dapat nasa bangko, so, yun ang ibabalance natin. Pwede rin na kung anong nasa bangko, dapat ang book ang mag-adjust. But most of the easiest is kung ano yung nasa book, ang bank ang mag-adjust. Okay? So, example, as of 1/1/2021. So, meron tayong laman sa cash balances natin na 500,000. The same with as per bank. Hindi ito sa passbook ha, yung sa reconciliation natin. Okay? 1/1/21. Sa bank recon natin, meron ding 500,000. Okay. So, lahat ng pumasok sa books ng cash receipts books, okay? I-add yan siya, di ba? So, lahat namang lumabas sa cash disbursement book, i-minus yan siya. So, mag-minus yan siya dyan, mag-minus yan siya dyan. Sa pera natin, the same food sa bank. Lahat ng deposits, mag-add na siya. Lahat ng withdrawals, mag-minus po na siya. Okay, ganyan. So, let's focus on this transaction. Pagpalagay natin lahat ng cash receipts na deposit natin except this last one. Okay? So, magkano ba siya? I-record natin 35, 65, 75, 100, 150. So, sa books natin, dapat mag-add tayo ng 150,000. Diba? Cash receipts books. Sa cash disbursement naman, 50, 60, 90, 190, plus 50, magkano ba? 240, tapos 245. So, mag-minus tayo ng 245. Tama ba? Okay. 245. So, if we will base on the book, so 500 plus 150, 650 minus 245 at the end of the month. Okay, end of January, meron tayong cash balances per book ha na 655 ano ba? Tama ba? 1 and then 6 4. Tama ba? 415. Okay. So, 415,000 ang balance natin as per books sa books of account. Okay. Now, let's go to the bank. Okay. Sa bank naman, lahat na deposit except this one. So, magkano lang ang na-deposit natin? It's only 100,000. So, dito sa deposit, mag-add lang tayo ng 100,000. Dito naman, sa cash disbursement, sa books, nalabas na yung pera, pero sa bangko, hindi pa nakalabas. So, we have this 55,000 na hindi pa siya na-withdraw. So, magkano lang ang na-withdraw sa bangko? It's 140, 190. So, ang na-withdraw sa bangko is 190. Okay. So, add 600 minus 190, it's 10. 190, this becomes, kano man, 410. Tama ba? Wala, di man ko ka-memorize o ka ng calculator. Tama ba, class?
Basta, 500, 600. Okay. I checked it. So, ito yung balance. 405 pala dito. And then, this one is 410. So, hindi siya balance, diba? So, what are we going to do? So, dito na tayo mag-reconcile. Okay? So, dito na tayo mag-reconcile. Para ma-balance ang as per bank and as per book, dapat meron tayong gagawin. Okay? This disbursement books, okay? Sa disbursement books, na dapat naka-withdraw na siya pero hindi pa siya na-withdraw, this is what you call outstanding checks. Okay. So, this what you call outstanding checks. Dito naman sa cash receipts, okay? Nag-deposit ta, pero wala pa siya na-deposit sa bangko. This is what you call deposit in transit. Okay? So, how much is our deposit in transit? Ang deposit in transit, i-add ang outstanding checks, i-minus. Again, deposit in transit, i-add sa bank, outstanding checks, i-minus sa bank. We will check kung tama. So, how much is our deposit in transit? It's 50,000. So, deposit in transit, it's 50,000. So, this becomes 460,000. Ang outstanding check, magkano? It's 55,000. So, 55,000, 460 minus 55, it's 405,000. Yay! Balance siya. Ayan. That is what you call bank reconciliation. Whatever kulang sa bank, i-add siya. Whatever minus sa bank, minus and add. Ang dapat i-minus, i-minus. This one, you have to add. This one, you have to minus. So, balance na ang books ug ang bank. If you have questions, just PM me. Thank you.